Hello mga kapitbahay. Ang tatry natin ngayon ay itong finger mouse. Tara, try natin. Alright, buksan na natin tong finger mouse. Compatible siya sa Android, Linux, Mac, tsaka Windows. Buksan na natin. Meron siyang kasamang handy case, protective case. Alright, ito siya. Mukhang matibay naman, hard plastic. Ito yung velcro na irarap sa kamay. Ito yung frequency, radio frequency na receiver nya. I-plug ko na sa ating Windows 10. Alright, so wireless siya. Obviously kailangan natin battery AAA. Alright, so kakabit ko na sa aking daliri. So hanapin ko yung komportable ako. Tignan natin. So ito yung click, right click, tsaka scroll. Click, right click, scroll. So hindi ako mahihirapan mamaya. Medyo okay. So ito yung on and off. Alright, so ikakas na natin sa screen. Alright, thank you sa mga nag-subscribe. Kung trip nyo yung mga ganitong video, paki-subscribe na lang po. Pakipindot yung subscribe tsaka yung bell button. Tara, tuloy na natin yung video. Ayan, nasa screen nyo na. Makikita nyo na yung mouse. So medyo okay siya. 4 pointer, ganyan. I-minimize natin tong recorder. Subukan natin sa sa desktop publishing, Photoshop. Kunyari, gawa tayo ng file. Yan, okay na siguro yan. Yan. So gawa tayo yung new layer. This one, ganyan kalaki na square, black, maybe red. So masusubukan natin yung right click, blending option. Yung mga nagpo-Photoshop na bihasa sa shortcut keys, doon na lang kayo kasi mahirapan kayo rito. Ngayon yung mga bihasa sa click mouse, okay naman to. So type tayo. Yun lang, medyo hassle sa pagta-type kasi nasa finger mo nga eh. Alright, drag natin dito. Hindi siya ng proportion. I-apply natin. Okay, right click. Okay, so pulayan natin, let's say white. Okay, konting shadow. Alright, distance. Okay, ayan. So
i-group natin siya. Tapos yan, palakayin natin. Okay siya. Sa drag, sa mga mouse pointer paggamit ng Photoshop, okay siya. Sana yan lang siguro ito. Save natin. Okay. Hello. Ayan, mahirap lang mag-type sa mouse pointing, madali lang. Close natin ito. Alright, subukan na naman natin sa browsing. Let's say may nakakonek ako sa Globe ngayon, say cnn.com. Yun, medyo hindi ko abot yung scroll, so adjust ko siya para medyo maabot ko. Yan, so scroll up, scroll down, magkiklik ako ng article. Yan, kunyari yan. Okay, scroll up, scroll down, scroll down, scroll up. Okay siya sa browsing. Back tayo. Okay, so close natin to. Alright, so typing naman. Oh yan, ayun, medyo mahirap mag-type nga. The quick brown fox, hello world. Ayan, select all, format. Ayan, nadrag ko naman. Let's say palakihin natin yung font. 48. Okay, alright, close natin. So ang impression ko nito, okay, sana yan lang sa paggamit sa mouse, pero sa, let's say, sa desktop publishing, Photoshop, okay naman, pero syempre involved pa rin yung magta-type ka, medyo hassle. Sa browsing, ayan, okay siya, up and down, scroll. Siguro mas okay ito sa mga smart TV na may browsing sa TV. Halimbawa, malayo ka sa TV, yan, pwede to, pang scroll tsaka click. Alright, so that's it dito sa finger mouse. Alright, thank you.